Pero yung una, hindi na kita maalala kung ano ba yung sakit ng unang ginamot ka. Ano ba yung unang ginamot yan? Unang-una. Yun po ata yun. Hindi. Yan, nung mahilot kayo. Yun ho yun. Eh, di pangalawa pa lang niya. Hindi, yung pangalawa ho. Pangatlo niya ho. Yung Eh, ano ba pangalawa yung niya ho. unang-una? Paano na, ano nga, Kasama ho si nanay nun eh. nanay niya at saka pamangkin ko. Baka na may bati siya yung panahon na yun. Pero yung ano, naalala na kita, ikaw yung tili ka ng tili, sigaw ka ng sigaw. Alam ko may, Natural masakit yun. alam ko may video sa dun eh. Pinakataya ko. Yung una may sabi siya noon muna. Yung sa inyo, pero kami wala kaming video. Ilang araw ka nakalakad yun ay? Nakakalakad na ako. Pagka-alignment dito? Oo. Sige, kausapin mo na si nanay, kung namalala. 1 year na lang! So, nung Saan taon, Nay? Ano kaya sakit mo? Pag nagkita ulit tayo ng isang taon, ano kaya sakit mo? Dito ka na yun. Gusto po ano nakikita kasi. Mga matulog. Gusto mo pumunta dito eh. Yan po yung mga apo ni nanay. Gustong gusto na daw po niyang tumira dito. O, shoutout ka, Nay. Sa nunod, Nay. Sabi mo, 1 year pa pala. Yan na nakausapin mo yung apo niya. 1 year po siya nagpagamot dito, descriptive tips. Bali 1 year na ang nakakaraan dun sa 1 year na, di ba? 1 year siya nagpagamot. One year na. Anya may nakapag-aaral. Yung ano, yung sigaw siya ng sigaw, yata yung sinasabi niya. Tawag doon, dislocation hips. Nalaglag ba siya, nadulas? Sa RCS po. Anong RCS? Anong RCS? Mall? Yung market Supermarket po. Nalaglag siya doon. sa Umaakit ako. Nakalanganin ako. Nalaglag ako. Dito. 4 na baita. Mm. Kaya po yung mga case na dislocation hips, wag niyo na pong patatagalin para hindi magkaroon ng lamad para maagapan. Ayan na po si nanay. Maganda na yung lakad niya. Yung tili ka ng tili. Kasi dalawa lang naman ang inayos ko na may tili ng tili. Siguro na sila yung isa nakalakad na. Pero kailan lang na yun. Nasaan yung tungkod ni nanay? Ito pa lang. Masakit kasi yan pagka matagal na. Doon pala. hindi pa tayo ang gagawin. Ayaw mo nang gamitin yung tungkod mo, nay? Hindi, bigay nyo pa rin yun. Gamitin mo pa rin yun, nay. Nababaguhin yung mga taas niya. Yung taas. Sige, nanay. Babay, nanay. Salamat po. Wala na. Salamat po tayo kay Papa Jesus. Thank you po, Lord. Tingnan na. Sir. Tingnan pa Bye. natin. Ma'am. Bye. Sabi mo in Jesus' name. Amen.